Ay na daw so patong pig ano ko. Order. Dig sabi dig lang halatan may. Boss! Oy, boss! Bitbit mo tabi si Kuya Bot da tabi ang ngaran? Ako ito na ako. Ay ka na ko ita? Ako ito. Bali po hunin na po sa order mong pinadaranan ni boss na puto. 300 po kayo na ang saraw na bilao. Ay man ako nag-order boy ki puto. Ang sabi po ni boss, puto nga ni tabi. At aday man ako nag-order ki amo mo ki puto. Pigso ko nga ni ako ni boss, na-deliver nga ni sa mo boss, bayaran mo na 300 puto. At aday man ako nagpa-deliver ki puto. Jesus Maria Joseph, madunong kamong duwa. Ang pig-order ko, pataw. Pato? Pataw ba ka magputo? Na paano kayo ni boss, ali pa akong daragapin? Ulit, nag-deliver paligi sa isla. Alangan ng bayadang kuan. Alangan naman na uli ko ba nini? O si say sala. Ang Ay. order, pataw. Bakong puto. Jesus Maria. Bata din kaso signal digdi sa isla nga di aw. Paano kung mapunan so amo ko? Bayaran mo na ini boss, takon ma-order ka kipataw, dakon man nagsibus na pataw. I-deliver ko tro. Ako napapagbulta na mo dai mo kwaon ni. Sige, ang makaong ka iyan. Naday ba na mga hilig na magkaon duman sarong kiputo? Ang pig-order, pataw. Tayo ang mga paborito ninda. Jesus Maria Joseph. Harayoon baga ang pato sa puto. Putuhan ta ka dyan. Yan ang problema. Tabaka day ka mo nagkasinabutan boss. Baka ikansala. Baka natara mo dumang ki boss. Puto, bakong pataw. Ako masala, ako ang nag-order. Alangan man masala man nga ni so amo ko na malinawon ka tang pagdangog, malinawon pa sa sikat ng aldaw. Bayaran mo na ni boss na putaw, ta sayang bagong luto ini hali pang daraga. 3 hours ako ang nagbiyahe. Makulitong kaman, haday. Oh, kung sireng. Dahil ka magreklamo. Une. 12 pesos. Dig ng puto. Pala ka sa buhay mo. Basta ako binakal ko sa puto mo. Magkali ko din ni boss na puto? Sa putongan? Ibalik mo ulit yung puto! Dahil ka bumalik hindi! Tarantado giniyo mo. Palit ako sa dalaga. Nagkunyasan ako kang putong mag-deliver ang order niya palang pataw. Tinaw 12 pesos. Mautoy ne? Amo, ma-resign ako sa trabaho kung hindi para deliver ki puto. Ay! Daraga! Tuibong! Grabing kasulit ang ginasto ko. Bunalo po kang puto. 300. 12 pesos ang binayad kan. Pigkuyabot naan. Muya ako managan magkaharakogan. Tawungan kang kakakaong kang puto. Pato pala ng order ako mang puto! Parot mo!